Ay! Ah! Ay! Ay! Nako! Ay! Nako, Whitey, umalis na tayo dito. Matatamaan tayo ng mangga. Ano ba yan? Eto na yung mga muntik tumama sa akin. Mga nahulog lang. So, yan. Sayang siya. Maliba lang na. Hello everyone! I'm your my baby cat and welcome to my channel. Hello guys! Kung makikita nyo, super lakas ng hangin dito sa probinsya. Kaya naman napakaraming bungang nahuhulog at nasasayang lang. Tara, samahan nyo ako sa pamumulot ng mga nahulog na mangga katulad nito. Ayan, sayang, manibalang na. Ay! Ayun, may nahulog na naman. Sa lakas ng ganyang hangin, talagang malalaglag yung mga bunga ng mangga dito. Katulad nito, napakaraming nasasayang na bunga. Araw-araw, ganito ang pinupulot kong mangga na nahulog. Tapos eto pa, kalahating sako na yung napulot ko. Sayang naman, kasi pagdating sa Manila, ang mahal-mahal ng mangga. So, nasa 11 na puno ang mga puno ng mangga dito at halos lahat ay may bunga. Ang baba ng bunga halos sasayad na sa lupa. May mga pwede pang pakinabangan, pero meron na hindi na pwedeng pakinabangan. Dito. Hindi na siya pwede kasi medyo malambot na. Hello! Say hello. Hello! Ito si Eyebrow Challenge. Si Whitey. Ayan, kasama ko namumulot ng mangga. Ayan. Say hi. So, yan o. Sayang. Ang bango. Manibalang na siya. Ayan, Whitey. Kainin mo. Kainin mo. Kainin. Ito guys, yung napulot ko, halos kalahating sako. Ayan. Sayang na sayang. Itatapon lang. Sayang, bagoong na lang ang kulang. So ito guys, para hindi masayang, hihiwain natin, then ibibilad natin para kahit na ano ba Whitey, nanggugulo ka? Para magamit natin siya as pang-asin. Una, balatan natin yung mangga. Pwede rin naman siyang hindi balatan bago ibilad. So, para hindi masayang yung ating mangga, lalo na sa mga may puno ng mangga dyan na nalalaglag lang, ito po yung maganda nyong gawin.
So, itong prosesong to, pwede natin gawin sa mga may puno ng mangga or kaya sa mga may tira-tirang mangga dyan na ayaw kainin dahil maasim. Kaya ako ginagawa to para hindi masayang yung mga manggang nahulog kasi sayang naman kung itatapon natin. Kung pwede naman siyang pakinabangan at pagkakitaan. Okay guys. So ganito lang yung gagawin natin. Hihiwa-hiwain natin. Tapos pwede na natin siyang ibilad sa araw hanggang sa madry siya. Mas maganda kung nasa ibabaw siya ng yero. Mas madali siyang madry. So ito guys, umaabot siya ng 2 hanggang 3 araw para maging dry na talaga siya. So after 3 days guys, ganito na siya. Ganito na siya ka-dry. Yan. So ito, pwede na natin tong gamitin pang-asim. Like sa mga isda, sinigang. Ganyan na siya ka-dry. Ay! So, eto na yung napatuyo ko, guys. Ang dami-dami na. Yan. Puro to dried mangoes. Eto, kung meron kayong panggiling, maganda siyang gilingin at pinuhin para mas maganda siyang ipang-asim sa ating mga lulutuing ulam. So yun guys, isa sa mga tip ko para hindi masayang yung ating mga mangga, lalo na sa mga taong may puno na mangga na halos nalalaglag lang tapos hindi naman natin mapapakinabangan dahil hindi pa natin siya pwedeng kainin dahil maasim. Kaya maganda siyang pang-asim kapag siya ay na-dry na. Yun, pwede niyang ilagay sa may sinigang na isda. Masarap siya sa mga paksiw, pinangat. Yan. Maganda siyang ipanghalo so hindi na kayo kailangan pang gumastos o bumili pa ng mga pang-asim sa mga inyong lulutuing ulam. So ayun guys, so dito ginagawa namin siya negosyo. Binibenta namin siya ng per kilo is 20 pesos. So see you guys on my next vlog. Sana huwag niyong kalimutang mag-like and subscribe at mag-comment na rin kung may mga gusto kayong i-suggest na gagawin kong videos. Thank you! What?